years of your life? Divided into 10. Hindi ko kay 100 ko Ah, Kasi okay, chapter great. 1 is the first 10 years of my life. Si Mama, daghan siya, daghan siya, additional na mga anak niya siya. Lumatag na ko dito sa Ibo, sa Ibo. Ano, ito ato in the first place. Larga siya. One fine morning, larga siya. Siya Oh, lang na. pagka, buntay na matano ko niya, magkadinis ako, ano, naog ko pa, in the morning, kaya nakita na ko kong lulo ng duna, niya, nanaog ko, gidala ko kong butos, wala, duna ko, lakaw ko, age, dapat 11 to 20, second chapter. What was the memory? Naano ko sa Toledo, wa na may grade 5 ang kuan, ang Ibo, Ah? school ako Toledo, pero, diyaan siya ko nila, sa akong parents kay magmaestra sila. Ako raw sa Toledo. Ang nasa yung mga card niya. Happy birthday, Brandon Charles. Ah? Siya may nag- Third chapter of your life. Oo. Niya, kaya nagdagan naman ko. Kung sige na, Ah, sa dad. kanang nipis na. Last term. Masuko si Mano eh. Brandon Charles. Nipis ako sila na nalang. Ayaw ka. Sila na na pag-inis. Masuko siya. Ika na sa iligan. Ako yung edit ko. Yan dito sa iligan. There was, magtuto ko graduation song. Kana ako nilo for voices. Talaga na ko nagkalagdangkon. No? For voices. Kaya lang ma-master kay sa aman pa kanito ng blending. Hindi na ko master. O niya. Sometimes ako nang ibuhat. Doon ko makamatikod na. Doon ako yung anak ko na ninaw. Kindergarten. Insang anak, insang anak. Si Kinkin. Ah. Kinder pa siya. Yung Yeah. graduation niya. What kinder? Dito may. Kaya man sa inyo sa teacher. Kanta ko man. Program ba? Siya. Basta na yung kantahan. So when you walk. Mo din. Ako raw sa. Neglected ko. Kay ako din kasanginlan pagkamatay sa akong mga Florito, si Feli. Yes, din eh pero noon, wa na dako mga dog na na-proven na nila na bayahan yun. Si Kaluoy man. Lorito, si Feli, mo na itong kasanginan yun ko nila tayo. Nga mo to nga, dito ko dahil nila pinanggala, dahil ko na hindi dahil ko alone. Mm. Ay, ang kanta ni King. Mauna tong song of your life. That is the song of my life. I was about 17. I took a swim with my younger sister, Philly, now dead. She died at 10 years old. She was 7 in 1957. I was 17. And then we went for a swim. We went for a swim in Look. And then I was looking at that majestic mountain across the sea. And very tall. I'm going to climb that She was mountain opposite someday, that but mountain. I never realized it. I just say go to the mountain. And I live in Bacolod. And live here. Sa eyes of the aisles, there is a shadow inside. I don't know that person. I don't know who is that man inside me because I am about to walk to the altar maybe to that man. Wedding, How old was wedding. In the dream, that will be one to teach me to the altar. And he will be supposed to be my fiancé. Na nakita ko siya, I was ready to cry. He looks like a shadow. Kita ko sa may party. It's coming. Yay! Ang ganda ay!